Pag-usapan po natin, poor circulation. Senyales na mahina ang daloy ng dugo natin. Pwede sa utak, pwede sa puso. Pag hindi maganda daloy ng dugo natin sa katawan, maraming magiging problema sa puso, heart problem, sa utak, sa kidney, uh, paglalo na pag overweight o may edad na hindi na magandang ang circulation parang traffic eh, hindi maganda ang daan. So, kailangan yung puso, bumobomba siya ng uh, dugo di ba Nagdadala ng oxygen, nagdadala ng pagkain sa buong katawan. Kaya pag hindi maganda circulation natin po, yan ang magiging problema. So, meron tayong eight signs. Number 1, kung marami kayong varicose veins, lalo na kung malalaki talaga yung maugat sa paa, isang senyale siya ng poor circulation. 'di ba lalo na sa veins 'di ba hindi maganda yung pagbalik ng uh, dugo sa puso natin pero hindi naman lahat ng varicose veins masama yung iba doon lang talaga sa vein pero minsan kakaupo, matagal nakatayo o baka namamana nyo to eh so isang possible sign yon pangalawa laging masakit ang paa laging may muscle cramps pag masakit ang paa or may cramps pwedeng dehydrated ka, kulang ka sa tubig, pwedeng kulang ka sa saging, sa potassium. Pero may isang klaseng leg cramps na yung pag naglalakad, sumasakit yung paa, namamanhid dito sa side ng paa. Tapos, pag nagpahinga, nawawala. Tapos, pag lakad ulit, uh, sasakit ulit yung paa. Tawag po dito, claudication. Eh. Merong ganun tinatawag yung claudication, yung artery nagbabara. Actually, yung artery yan dito sa may sa may tiyan, Medyo nagbabara. So, may ganong possibility. So, hindi porke masakit ang paa mo, masama na, di ba? Pero isang possible yon lalo na sa diabetic at may edad. Number three, manas. Siyempre, kung malakas, malaki yung manas, manas hanggang dito sa ankle, bukong-bukong, dito sa may binti, di ba? Pag may manas, pwedeng may heart problem, heart failure. Pwedeng may kidney problem, pwedeng may liver problem o pwedeng lagi nakatayo. Hindi lahat ng manas masama, pero yung malaki ang manas, hindi maganda ang circulation yon sa katawan. Number four, tingnan nyo yung paa nyo. Pag yung paa nyo, di ba, lalo na sa diabetic, ha, pag ito yung paa nyo, meron siyang iba na diabetic, may itim-itim, may stippling ng itim, parang kulay gray, parang nag, nag, Fre freckles, pekas, pekas. Tingnan nyo. So, pag nangingitim yung paa, may pekas, pekas. Kulang yun sa circulation. Parang sa diabetic, nakikita ko yun eh. Or sa may edad. May edad, matanda na, naggaganon yun. Uh, nagbabara. At minsan, yung balat sa paa, makinis. Parang makinis masyado. Misa nga, walang balahibo. Pag nagsusugat-sugat na, eh, hindi po maganda yan parang puno. Pag yung puno, kulang yung uh, tubig sa isang sanga. Ano mangyayari? So, liliit yung, uh, liliit yung lalabas na dahon doon. Tapos, maliit na yung sanga. Tapos, minsan nahukulog yung sanga. Ganun po, poor circulation. Katingnan nyo pa diabetic o may edad. Yan po, isang sign yun. Uh, leg sore. Number five, ito common namamanhid ang kamay at paa o nangingimay, tingling, numbness and tingling. So, pagkulang ang circulation din, pwede rin yun, namamanhid. At uh, yung pa isang symptom din yun, parang siguro walang pakiramdam kung diabetic. Number six, ito possible lang naman itong number six, yung laging malamig. Malamig ang kamay, malamig ang paa, misa nga eh maputla o bigla nagbo-blueish pag nalalamigan, uh, minsan maginawin ka lang naman o payat ka lang o anemic ka, pero possible sign din yun na hindi maganda yung circulation. Number seven yung sa mga lalaki to, yung mahina na sa sex, pag edad na 50 years old, mga diabetic, 5 years kayong diabetic, humihina na sa sex yung lalaki, erectile dysfunction. Pag erectile dysfunction nagkukulang din yung daloy ng dugo sa artery doon sa ari ng lalaki. Uh, poor circulation din yon Counted yon So, pag hindi maganda circulation doon sa private part ng lalaki, malamang pati sa puso, baka may baran na rin yan, pati sa utak, may baran na rin, pati sa, sa paa. Magkakasama eh. Kasi yung ugat sa katawan, artery, talagang buong katawan yon eh. Alam ko po to internist and cardiologist ako. Pero maganda tong topic eh. Kasi Maraming ngayon, pandemic, nasa bahay lang, laging nakaupo, laging nanonood ng gadget, kulang sa galaw. Number eight, last sign ng poor circulation, yung laging pagod. Laging pagod, very weak, alam ko maraming dahilan yon. Pero minsan yung mahina ang puso, eh possible yun yung heart failure, laging pagod. Tingnan nyo kung maganda ba yung daloy na dugo. Baka low blood ka masyado, o baka high blood ka masyado, o baka yung gamot mo hindi mo na-adjust. Baka masyado mataas yung gamot mo, baba na ng blood pressure mo, 18 na lang, 80 over 60 na lang, o baka kulang cool ang gamot mo, blood pressure mo napakataas. Pag mataas ang blood pressure, hindi rin maganda yung daloy ng dugo, ah. sumisirit yan, malakas yon Bukod sa fatigue and weak, pwede mo sabihin na parang mahina din yung pag-iisip, hindi ka na makaisip. Uh, brain fog, mabagal yung utak, baka nagbabara na yung sa utak. Yan, no? ah uh, nagkakaedad maraming mga small strokes may tinatawag tayong mga mini strokes yan uh, Yung mga nagka-covid nako tayong mga covid uh, yung covid salbahi gumagawa ng blood clot eh, sa ulo oh uh, yung sa puso din di ba yung laging barado yung uh, Yung mga naninigarilyo ayan pag nagbarat hindi na rin kaganday blood flow kasi pag nagbarat mga artery Mamamatay yung muscle eh. Pag humina yung muscle Kulang na yung bomba niya Pag mahina bomba nito Hindi nadadaloy na maganda Kailangan maganda daloy Sa buong katawan Para mabuhay Ganun lang yun Pag nagbara sa puso O oh, heart attack Pag nagbara yung daloy na dugo sa utak Stroke Pag sa kidney Kidney failure Lahat po yan Pero meron tayong mga tips Nasabi ko na itong 1 to 8 Balikan nyo na lang Kung hindi nyo napanood lahat So, sa tips, sampung tips na gagawin at ilang tips na wag gagawin. Doon muna tayo sa wag gagawin para hindi magbara yung mga ugat, ha? Don't cross your legs. Yung mahiling mag-cross legs, alam ko, mahiling din na mag-cross legs, eh. Pero wag masyadong madalas. O, yung nakaganon ka lagi. O. gusto mo, de 4 siguro, okay naman. Pero yung lagi nakakross, minsan nakakataas ng blood pressure yan, nakakaipit din ng ugat. sa pa, yung natutulog ng ganito, o yan, o, pag, mo kay, sa anak nyo, sa, pag lagi mo tinutulugan yung kamay mo, bumili ka na lang ng unan. Kasi pag, ay, baka bukas hindi mo na magalaw yung kamay mo, kaya manhid yan, na tamaan mo yung artery, na mo yung uh, nerve, kaya manhid yan. Huwag mong gamitin unan. Uh, lalo na natutulog tayo. Isang araw nakatulog ako, nakatabingi. Eh, sa likod ko. So, wag, gusto natin yung katawan mo diretsyo, maluwag. Ha? wag mo ipitin yung paa, huwag mo ipitin yung kamay. Kung anumang pag-iipit na ginagawa nyo sa katawan nyo. Ha? O masyadong tabingi. Isa pa. Tight pants. ba diba? Alam ko, sexy. Yung masikip na pantalon, hindi po maganda. May nangyari nga sa Australia, yung babae, ang sikip ng, ano niya, ng uh, maong. Ang sikip ng maong niya, nag-squat pa siya. Siyempre, nagtatrabaho siya. Eh. Pag-squat niya na ilang oras, sikip ng maong na hospital, muntik maputol yung paa. Oo, inipit mo eh. Ang sikip ng pants mo, inipit mo yung daloy ng dugo. Tapos nagtalungko ka pa, nag-squat ka, naipit lalo ilang oras, mamatay yung paa mo. 'di ba? Ayaw natin 'yon. Yung malakas maglasing. Lasing na lasing, bagsak. Hindi mo alam na ganun na 'yung kamay, naka, ano na 'yung ulo, hindi po maganda. Actually, yung mga makakapal yung wallet. Yung sobrang kapal ng wallet dito, merong fat wallet syndrome. Ako hindi ako naglalagay ng wallet ngayon eh. Kasi pag naglagay ka ng wallet dito sa may puwet mo, pag upo mo, may ipit din yon. Isa pa, pag may silya, pag sa campaign na may silya. Ayaw natin yung silyang walang kutsun, di ba? sakit sa, sakit sa puwet nun, di ba? Para ganito, ayaw mong silyang walang kutsun. Yan, o. Kailangan silya mo, may kutsun. Okay, pag walang kutson ang sakit niya, no? O, manhid na yung puwet mo niyan, sa so dito mas maganda. Kahit sa pagtulog sa gabi, ayoko ko rin yung masyadong matigas kailangan medyo may konting lambot kasi ay mo maipit eh. ay mo maipit yung katawan mo, ha? So, yan yung mga basically na alam nyo ng bawal. Na ito, 10 tips na gagawin para gumanda yung circulation nyo. Dito muna tayo sa home remedies. Mamaya na yung gamutan. Number one, ituturo sa akin. May varicose din kasi ako. Ang sabi, keep on moving. Number one, galaw lang ng galaw. Galaw mo yung paa mo. Galawin mo to. Gawin mo yan. Tinatap-tap ko. Paa mo. Galaw-galawin. Kayo nanonood dyan, ha? Baka magbara yung dugo sa paa. Eh, pumunta sa pu pumunta sa lungs. Pulmonary embolism yun. Lagot tayo. Nakakatepok ang pulmonary embolism. Ayaw natin yon, Yung biglang namamatay sa hospital, pulmonary embolism yun eh. Kaya binibigyan ng pampalabnaw ng dugo ang mga pasyente after operation, after COVID. So, keep on moving. Gusto ko yung malikot. Habang nagtetelepono, galaw-galaw, sipa-sipa, tayo-tayo. Huwag kayong mag-meeting ng isang oras, dalawang oras. O, pag ako, pag may meeting, 30 minutes, tumayo ka na, haya mo magalit yung ano. Tayo ka na sandali, sipa-sipa, upo ka ulit. Isang oras nakaupo, hindi maganda. Tatlong oras na kaupo, hindi nakaupo, hindi maganda. Matagal nakaupo, mabilis mamatay. May pag-aaral yan. Matagal nakaupo, mabilis mamatay. Maikli ang buhay. So, galaw-galaw. Paano ang mga bata sa school? Paano yung mga ano? Eh, pakiganyo nila yung tips ko. Di pa tayo-tayuin muna yung bata. Pag nagme-meeting, pwede naman eh. 30 minutes, 1 hour stretch muna kayo. Number two, yung mga may varicose, may manas. Pwede sa tanghali, taas nyo konti yung paang nyo. Elevate. Higa. Sandali. Taas ang paa. Mga 30 minutes, 1 hour, para at least bumaba muna na yung, yung manas, bumaba muna na yung dugo doon. Number three, stretching is very important. Kasi pag masikip ang katawan, masikip ang likod, hindi ka nag stretch eh lalong di gaganda yung daloy ng dugo. Eh. Stretching. Yung iba, nag-yoga, maganda yung yoga. Eh. Pero hindi ko kaya yung yoga. Yoga, stretching, that's a third tip, very important. Number four, maraming maraming tubig. Okay, 10 glasses, 12 glasses. Basta walang sakit sa puso. Maraming tubig kasi kailangan hydrated ka. At may bagong pag-aaral lang. Ganda nito pag-aaral. Uh, cardiology sa ko Alam ko itong study na to, eh. Bagong study. Yung mga mahina uminom ng tubig, nung bata sila, yun ang nagkaka-heart failure. Parang nahihirapan ang katawan pag dehydrated. Eh. Dehydrated, lagi nagtitipid yung katawan mo ng tubig. Kasi ayaw mo uminom ng tubig, nahihirapan yung puso. Kaya na heart failure. May pag-aaral yan. 2021 study. And uh, number five, compression stockings. Meron ako compression stockings. Minsan sinusuot ko, minsan hindi. Yung masikip na medyas, hirap isuot. Oh, pero sinusuot yun sa umaga. Oo, sa umaga, para at least maakyat yung pa. Ma maakyat yung... May kanya-kanyang sikip yan eh. May mild, moderate, at severe na sikip. Meron sa drugstore, meron sa special store, compression stocking. I'm sure sa mga Lazada, Shopee, meron yan. Number six, pwede ka pa masahe, massage. Yung masahi sa paa. Uh, kaya itong manas, may masahe pataas. Eh. Pataas lang yung masahe sa paa. Always up. Ito yung paa nyo, huwag pababa. Eh, may ugat ka na dito, binaba mo. Paakyat, para lumiit yung ano, paakyat. Kahit sa muka, pataas. Oh, sa mga babae, para hindi, ito, magandang tip pa, naglalagay ng na lotion. Huwag niyo i-double chin, huwag niyo ano, i-ganan, no? Tatanda lalo, itaas mo lang. Kasi gravity, kaya tayo tumatanda. Bagsak to, bagsak mata, bagsak ang double chin. Kaya pataas lagi. Pati sa to, pataas. Swabe lang, ha? Masahe. Number seven, pwede maligo. Uh, pag naliligo, actually, ito, a secret. Pag cold shower o malamig na panahon, nagko-constrict -co ang mga vein, mas lumiliit yung mga ano natin, varicose veins. Kung malamig, kung mainit, mas nagbubuka. Pero kung habang naliligo, pwede naman eh. Parang magalaw lang or, or gumanda lang circulation content. Cold or hot, ako gusto ko maligam-gam eh. Number eight, healthy foods. Siyempre, garlic, bawang, may tulong sa circulation pampababa ng kolesterol, isda, omega-3, vegetables, napakaganda, yung mga high fiber para malambot ang dumi. Pag malambot ang dumi, hindi ka iire, hindi rin magbabara. Okay? Hindi lang sa dumi, pati sa circulation, may tulong din. Citrus fruits, yung mga maasim, lemon, dalangdan, orange, pinya, may antioxidant. Number nine, siyempre, quit smoking. Sa mga naninigarilyo, di ba? Naninigarilyo, ay eh, Talaga binabara niyo yung ugat niyo, obviously. Talaga pambara ng ugat yung sigarilyo. At yung passive smoking. Number ten, lose weight. Kasi kung overweight ka, syempre, masikip, eh. Sikip ng pants mo, yung chan mo, iniipit yung, di ba, yung taba. nakabalot ng taba, yung bituka natin, yung atay natin tapos naiipit yung baka maipit yung mga ugat eh. hindi man naiipit pero syempre mas mataba mas maiipit yan okay so basically yun po 10 tips at magpapacheck up kung may sakit talaga may heart failure may kidney problem may brain problem o possible may stroke Papapa check tayo sa doktor pwedeng cardiologist neurologist pwedeng endocrinologist okay So, sana nakatulong tong video ko. Balikan nyo na lang po pag hindi nyo nakita. Okay. Maraming maraming sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po. Thank you sa lahat ng mga OFWs, Phil Am, at sa ibang mga kababayan natin. God bless po.